Naghahanap ka ba ng alternative para sa mga expensive app or software? Panoorin mo ang video ito at ipapakita ko sa iyo ang isang website na nag-o-offer ng alternative apps and software recommendation na makatutulong ng malaki sa iyo. Go to alternativetodotnet. Sa website na ito ay pwede kang mag-search ng mga alternatives for the expensive app or software. Okay, so let's see kung ano ang top alternative search ng mga user at kung ano ang most viewed apps dito sa site nila. Now, i-try naman natin mag-search ng alternative app for Photoshop. So, i-check natin kung ano ang best alternative for this app.